So hello guys, good morning po. Today's video ko guys ay magkasama kami ng aking wife dahil po sinamahan niya ako sa hospital para po sa aking konting check up sa aking ubo, cough and cold. So ito na guys, nasa hospital na po kami sa may Danat hospital po. So ito guys, naglalakad po kami ng aking misis, ng aking wife. Andito na tayo sa may front mismo ng hospital, main entrance. Dito tayo. So andito na tayo guys. So guys, andito na po kami sa may waiting area po para tawagin po yung aking pangalan sa aking check up. So napakaganda po guys ng aming upuan, para po kami nasa upuan ng prinsipe at prinsesa. So napaka-social po guys ng hospital na to. May mga free hot coffee pa sila guys. Pakiso ang coffee natin babe. Yan. Kasi may mga free dates din sila na sinong gustong kumain o uminom ng mga guests, ng mga nagpapacheck up ay meron sila. Kaya ito guys, hinihintay pa namin ang aming tawag na kami na po ang i-check sa loob ng doctors. Yan. So ayun guys. So look at this one guys. Napakaluwag po ng hospital na to. So ang daming mga vacancy na upuan. Ang gaganda po ng view. Ang linis po ng hospital. So ayan guys, ang ganda po ng view sa taas. Pag nasa taas ka guys, makikita mong magagandang view sa baba. So napakalawak po guys ng car parking area sa baba. So ngayon guys, tapos na po ang aking check up. So nandito na po kami ng aking wife sa taxi, papauwi na po ng bahay. So ayan guys, ang aking wife, naidlip na po siya sa aming pamasada pauwi ng bahay. At kasama na rin ang aming ayan po ang aming friendly na from Egypt. Ayan. From Egypt Sahih. Iwa Sahih from Egypt, our brothers from Egypt. So ayan guys, sana po matanggal na po ang ating masamang pakiramdam na cough and cold. So ayan guys. So ito na po guys. Maraming salamat po at i-cut ko na po ang ating videos. Maraming salamat po at mabuhay po tayong lahat. So yan guys, paidlip na po ang aking misis. So ayan, bye bye po and ingat po lagi.